Hello everyone! Welcome and welcome back to my channel. And um, isha-share ko lang po itong magandang balita na natanggap ko. Para sa akin ay nawala talaga ang pagod ko. Nawala yung stress ko nung naka-receive ako ng message na yung client ko ay na-approved yung visa niya. Grabe, alam niyo yung feeling, yung feeling ko parang visa ko yung na-approved talaga. Sobrang tuwa ko. And ang bilis ng process. So, yung client ko po ay bound for Germany. And five days lang yung process ng visa application niya. So, ganito po yung timeline ng visa application niya. August 30 po siya nag-submit ng application and also yung biometric niya sa VFS Global Makati. And then, August 31, na-received ng embassy ng German Embassy yung visa application niya for evaluation. And then, after nun, wala siyang na-receive na call. Wala siyang natanggap na phone call interview from the German Embassy. Wala talaga kasi sa experience ko, nakatanggap ako nun ng tawag. And, pero siya, hindi. So, case by case din po talaga yan. Yung ibang applicants ay nakaka-receive ng phone call interview kapag meron pong clarification ang German Embassy, tatawag po talaga sila. Pero kapag wala naman na silang dapat na i-clarify kasi nga yung documents ay complete naman na talaga lahat nandun na yung mga information na kailangan nila. So hindi na po sila tatawag. And then September 5, na-dispatch na yung documents niya, yung passport niya via courier. So, pinadala na yung passport niya from VFS to, uh, to my client. And then, September 6, today. Today niya na-receive yung passport niya and then yung visa niya. So, kung gaano katuwa yung, <laughs> yung client ko, ganun din po talaga yung naramdaman ko kasi uh, medyo kinabahan din kami ng konti. Konti lang naman kasi Uh, during her appointment iba yung invitation letter na na niya walang walang signature yung invitation letter niya so kaya naman medyo meron kaming worried din talaga but then at the same time sobrang malakas din talaga ang loob ko noon na or alam niyo yun um feel feel na feel ko na talaga na ma-approve yung visa niya dahil nga kumpleto yung mga documents niya and at the, at the same time meron din talaga siyang um, strong ties sa Pilipinas so yun naman talaga yung pinakaimportante sa embassy dapat ay kumpleto yung mga documents and at the same time dapat meron po talaga tayong strong ties sa Pilipinas so kahit na ganun yung nangyari during appointment niya ay Uh, hindi pa rin ako masyadong ano talaga, ramdam na ramdam ko pa rin na ma-approve talaga yung visa niya. And then ayun, na-approve po siya, um, po siya ng 30 days and actually yun naman talaga yung ni-request namin, 30 days lang. I-share ko din po sa inyo kung ano-ano ba yung mga documents na pre-prepare namin para sa visa application niya. So itong client ko na po ay inavail niya po yung visa assistance full package. So sa full package po na visa assistance ko, ang inclusion po doon ay consulting call, list of required documents, detailed day-to-day -day travel itinerary, flight itinerary or dummy ticket, travel insurance from AXA Schengen, cover letter, invitation or sponsorship letter, and then visa application form fill up and also yung visa appointment request and then final preparation call so yun po yung uh, inclusion ng visa assistance full package ng Roots Travel so yun po yung inavail ng client ko and then eto po yung mga documents na sinubmit niya lahat ng documents first ay yung VFS appointment letter cover letter ako po yung gumawa ng cover letter niya Visit visa checklist for unmarried couple. Old and original passport with a scanned copy of the bio page, two current biometric passport sized picture, visa application form filled out and signed, flight itinerary or dummy ticket. Ako din po yung nag-provide, day-to-day itinerary ako din po yung gumawa ng day-to-day -day itinerary niya. BPI banking certificate and bank statements for 3 months travel health insurance with covid-19 coverage ako po yung nag-provide ng travel insurance niya and then nag-provide po siya ng proof of employment so ang sinubmit niya po dito ay certificate of employment approved leave of absence and then sa proof of family ties naman yung sinubmit niya po ay yung birth certificate niya and yung birth certificate ng anak niya and yung other documents or other supporting documents na sinubmit niya ay yung copy ng annulment case and receipt and then copy of sworn affidavit to return to the Philippines and then nag-submit din siya ng copy ng old visa niya before nung nag OFW siya and next ay electric bill under her name And then now ito naman po yung proof of sponsorship na mga documents na sinubmit niya. Invitation or sponsorship letter. The next ay formal obligation, copy of boyfriend's passport bio page and travel stamps, copy of boy boyfriend's resident ID, copy of boyfriend's bank statements for 6 months, copy of boyfriend's certificate of employment, copy of boyfriend's 6 months slips. And then proof of accommodation, kung saan yun po yung um, apartment contract or apartment list ng uh, boyfriend niya. And of course, nag-submit din po siya ng proof of relationship. Yun po yung pictures nila together, screenshots ng chat conversations, proof of remittances. Pero yung proof of remittances ay binalik din daw po ng VFS sa kanya. And also yung signed declaration of relationship. So, yun po yung mga documents na sinabmit niya lahat sa German Embassy. And ayun nga, sinab sinabihan ko siya na hanggat maaari kung merong ibabalik yung VFS sa'yo ng mga documents, Um, i-push mo talaga parang sabihin mo na kailangan mong i-submit yan para sa supporting documents mo. Pero binalik daw talaga ng VFS sa kanya dahil hindi na daw talaga kailangan kasi employed siya sa Pilipinas. So, ayun nga yung na-mention ko ng mga documents na binalik sa kanya. So, again po, kung nagbabala kayong mag-apply ng Schengen Visa, ang importante talaga sa Schengen Embassy or kung saan man kayo na embassy gustong mag-apply, kailangan complete talaga yung documents, kung ano man yung mga nakalista sa website or kung saan pa nakalista, kung ano man yung nasa checklist nila ng mga documents, kailangan ay i-provide po talaga natin yun lahat hangga't maaari. And of course, mag-provide tayo ng supporting documents. So for example, kung employed tayo but at the same time meron pa tayong iba pang pwedeng gawing strong ties kasi ang strong ties po talaga ang napaka-importante din po sa application. Kasi doon talaga natin ma-prove na babalik pa talaga tayo sa Pilipinas. And of course, yun po talaga yung uh, common reason kung bakit na denied or na red reject ang visa application kapag hindi enough yung strong ties natin sa Pilipinas. Kaya naman, damihan nyo yung strong ties nyo. And for example man na hindi natanggapin ng VFS dahil sobra-sobra na, then mas okay yun kesa naman sa magkulang yung strong ties natin. Mas madaming supporting documents, mas maganda kesa sa kulang siya na hindi natin makumbinse ang embassy na uuwi pa talaga tayo na Pilipinas dahil nga yung strong ties natin ay hindi enough. So, dapat mag-provide tayo ng marami. And meron akong video kung ano-ano ba yung mga pwede nyo i-provide sa strong ties niyo. So, panoorin niyo po yun. Dahil baka meron kayong strong ties na hindi niyo alam na pwede pala yun siyang isubmit. So, hindi lang talaga family ties, hindi lang din talaga yung employment or properties na meron tayo sa Pilipinas ang pwedeng or ang pwedeng gawing strong ties. Marami pa pong iba na pwede. So, panoorin nyo po yung video na yon. So, ayun po. Kung gusto nyo pong magpa-assist or kung gusto nyo pong mag-avail ng visa assistance, sa akin, kasi ako po talaga mismo yung mag a sa inyo, sa visa application niyo So, i-message nyo lang po ako. Ilalagay ko po sa description yung mga social media accounts ko na pwede nyo po akong i-message. Pwede nyo rin pong i-visit mismo directly yung website. And also, pwede nyo rin po akong i-message sa travel at web.de. Yan po yung email address. Pwede po kayong mag-send directly ng um, email sa akin kung gusto niyo pong magpa-assist or kung ano pa yung mga services na gusto nyo i-avail sa akin. So, kung meron po kayong mga questions, clarifications, or suggestions, i-comment nyo lang po. Thank you po for watching. Bye-bye!